이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 민수기 3장 1절부터 13절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa Aklat ng Mga Bilang, chapter 3, verse 1 to 13. 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 여호와께서 시내산에서 모세와 말씀하실 때에 아론과 모세가 낳은 자는 이러하니라. Ito ang mga pangalan ng mga anak ni Aaron, si Nadab, ang panganay, kasunod sina Abihu, Eleazar at Itamar. 이는 아론의 아들들의 이름이며 그들은 기름 부음을 받고 거룩하게 구별되어 제사장 직분을 위임받은 제사장들이라. Subalit sina Nadab at Abihu ay namatay sa harap ng Panginoon nang sila'y magkandog ng kakaibang apoy sa harap ng Panginoon sa ilang ng Sinai, at sila'y walang anak. Kaya sina Eleazar at Itamar ay inanungkulan bilang mga pari sa harap ni Aaron na kanilang ama. 여호와께서도 모세에게 말씀하여 이르시되 Ilapit mo ang lipi ni Levi at ilagay mo sila sa harap ng paring si Aaron upang sila'y maglingkod sa kanya. 그들이 회막 앞에서 아론의 직무와 온 회중의 직무를 위하여 회막에서 심으하되 At kanilang iingatan ng lahat ng kasangkapan ng toldang tipanan at ang katungkulan ng mga anak ni Israel habang sila'y naglilingkod sa tabernakulo. 너는 레인을 아론과 그의 아들들에게 맡기라. 그들은 이스라엘 자손 중에서 아론에게 온전히 맡겨진 자들이니라. Iyong itatalaga si Aaron at ang kanyang mga anak at ang kanilang gaganapin ang kanilang pagkapari at ang ibang lalapit ay papatayin. 여호와께서 모세에게 말씀하여 이르시되 Kinuha ko ang mga Levita mula sa mga anak ni Israel sa halip na ang mga panganay na nagbubukas ng bahay bata sa mga anak ni Israel. Ang mga Levita ay magiging akin. 처음 태어난 자는 다 내 것임은 내가 애굽 땅에서 그 처음 태어난 자를 다 죽이던 날에 이스라엘의 처음 태어난 자는 사람이나 짐승을 다 거룩하게 구별하였음이니 그들은 내 것이 될 것임이니라. 나는 여호와니라. 아멘. Amen. 하나님의 친위대인 레위지파라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ipinatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang lipi ni Levi, ang hukbo sa sambahayan ng Diyos. 이 말씀을 번역하는데 수고하는 사모님이 왜 성경에 잘 안 쓰는 친위대라는 말을 쓰셨냐고 물어봤습니다. At si Ma'am Hana yung nag-translate ito, sabi dito sa English, God's household troops, bakit ginamit niya kako yung salita na ito? Hindi ganang ginagamit sa Biblia, sabi ko sa kanya. 요셉이 팔려갔던 애굽의 시위대장도 그 애굽 왕궁의 친위대 대장입니다. Nang ipagbili rin si Jose, makita natin sa Israel, ay ganito rin ang katungkulan. 모든 왕궁의 가장 강하고 가장 믿음직한 부대를 친위대로 왕궁 호위를 맡깁니다. Kanyang amo, yung mga malalakas na halimbawa ng kawal na nasa isang palasyo ay ganito itinatalaga. 그래서 구약들에 하나님의 군대를 이렇게 지금 이제 이스라엘이 여호와의 군대인데 그 여호와의 군대 중에 레위 지파가 하나님의 친위대로 구별되었습니다. At bilang ang bahagi ng mga kawal ng Diyos sa Lumang Tipan, ay tinalaga niya sa sambahayan niya na hukbo ang mga Levita. 오늘 저와 여러분도 하나님의 친위대로 구별되었다는 사실을 오늘 말씀 속에서 확인하시기를 바랍니다. Ganon din tayo ay makumpirma natin sa mensahe ngayon na tayo man din ay mga inihiwalay ng Diyos bilang kanyang hukbo. 그 중에서도 나는 베드로전서 2장 9절의 사람이다 하고 분명히 확신을 가지면 친위대에서도 상당히 중요한 사람이 되는 거예요. At bilang isang bahagi ng hukbo o kawal ng Diyos, andin yung kasiguraduhan natin na ako ay isang tauhan ng unang Pedro 2:9. 일단 그리스도 예수님을 구주로 영접한 사람은 누구나 그리스도의 군사가 되었어요. Sa isang tumanggap na sa Panginoon Kristo, siya ay isang sundalo na ng Panginoon. 군사는 소속된 부대가 있는 것입니다. Sila ay nakabilang sa isang hukbo. 내 마음대로 이 교회 내 마음에 안 든다. 다른 교회로 옮기고 예배도 안 가고 집에서 TV나 보고 그건 이 군대가 아니에요. O sa isang military unit at halimbawa na lamang sa simbahan, ayoko sa simbahan na yan, kaya kung saan ako magpapalipat-lipat. 나를 소속시킨 바로 그 부대
소속되어 그리스도의 군사로 설 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa, bilang itinalaga na kawal ng Diyos ay manatili tayo kung saan tayo itinalaga na unit ng Diyos. 그 모든 필요는 모집한 하나님이 군사로 모집한 하나님이 책임을 지십니다. At ang Diyos na nasa kapamahalaan ay siyang magsusupply na ating mga kakailanganin. 애굽의 430년 노예였던 이스라엘을요 출애굽시키시며 하나님께서는 그들을 여호와의 군대라고 말씀하셨어요. At maging ang mga Israelita noon na 430 taon naging alipin sa Ehipto na makalabas ay tinawag ng mga sundalo ng Diyos. 단지 모세의 말을 듣고 어린 양을 잡아 그 피를 문설주와 임방에 바른 사람들인데 출애굽하여 여호와의 군대가 된 거예요. At sila nga ay sa pagpahid ng dugo ng tupa ng Pasko ay nagkaroon ng Exodo at sila tinawag ng mga sundalo ng Diyos. 우리에게 무슨 자격이 있어서 여호와의 군사로 부름받은 게 아니에요. Hindi sa ano pa mang kwalifikasyon o kakayanan na mayroon sila na tinalaga silang sundalo. 하나님이 그리 부르신 것입니다. Ang Diyos ang pumilit talaga sa kanila. 그걸 하나님의 은혜라고 그래요. Ito'y biyaya ng Diyos na matatawag. 그러면 그리스도 언약 중심으로 살면 되는 거예요. Dapat lang silang mamuhay na nakasentro sa tipan ni Kristo. 근데 나 중심에서 벗어나지 못하면 그건 심히 곤란한 것입니다. At kung mawaglit sila sa pinakatuon na ito, ay magkakaroon ng problema. 물론 제사장이 되었다고 해도 무슨 자격이 있어 된 건 아니에요. At hindi dahil tinalaga na maging pari ay hindi sa may kwalifikasyon o kakayahan siya na gawin ito kaya siya tinalaga. 아론의 아들 두 제사장이 이제 처음에 다른 불로 이 제단 불을 가지고 이 향을 올려야 되는데 다른 불을 사용하고 결국은 현장에서 죽었어요. Ganun din ang dalawang anak ni Aaron noon na ibang apoy yung kanilang ginamit para sunugin yung insenso kung kaya't sila ay namatay mismo. 여호와의 군대, 그리스도의 군사는요. 하나님이 주시는 말씀만 붙들면 돼요. Bilang sundalo ng Diyos, dapat lang panghawakan ang salita ng Diyos. 제일 적은 나 중심, 내가 나의 주인 된 이게 제일 큰 악이에요. Pero yung pagiging nakasentro mo sa sarili mo, ito yung pinakamasama. 이제 피 바른 이스라엘이 여호와의 군대가 되어 이제 군인으로 민수기 1장에 인구조사가 시작이 됐어요. Dito nga sa aklat ng mga bilang makikita natin na ito yung mga itinalaga na gagawing kawal ay nagkaroon ng pagsisenso sa unang pagkakataon. 현대에도 이제 군인은요 누구나 자기 번호, 군번을 목에 걸고 다닙니다. Sila nga ay kanilang kinabibilangan kung saan man sila naroon. 이제 전쟁에서 죽게 되면 그 시신을 전부 다 끌고 다닐 수 없기 때문에 일단 목에 있는 군번을 딱 떼가지고 언제 어느 때 어디에서 일단 죽었다 하고 군번 봉투에다 넣는 거예요. Kung may dala silang pinaka-bandera kung saan lipi sila napapabilang dahil kung mamatay sila sa kalagitnaan ng labanan, hindi naman maaari pang hilahin yung banggay nila, doon mismo malalaman kung saan sila kabilang. 그 민수기 1장에 바로 인구조사를 해서 그 군번이 나간 거예요. Dito nga, makita natin sa chapter 1 ng mga bilang, yung pagsisensus ng mga dapat na mapabilang doon sa mga magiging sundalo. 민수기 2장은 이 군대를요, 이제 부대 편성을 하고 진을 편성하고 행군 순서가 어떻게 되는가 이걸 기록하고 있어요. Sa chapter 2 naman, nakatala dito yung pagtitipon sa kanila bilang hukbo at ano yung magiging pagkakaayos, pagkakasunod-sunod nila sa pagmamarcha nila. 민수기 3장에는 그 군대 편성에서 제외됐던 레위 지파를 따로 하나님의 친위대로 세워서요 인구조사를 시작하는 내용이 나옵니다. Sa chapter 3 naman, nakatala yung pagsisensus mula doon sa lipi ni Levi na inihiwalay naman mula doon sa kapulungan ng mga sundalo.
무슨 자격이 있어서 되는 건 아니고 하나님이 그리 정하신 거예요. Hindi sa ano pa mang kakayahan na mayroon sila, pero ang Diyos lang ang talaga sa kanila. 대제사장으로 세움받은 아론까지도요. 모세가 이 40일 동안 시내산에서 말씀 받을 때 그 밑에서 송아지 우상을 만들었던 장본인이 아론이었어요. Na kahit nga si Aaron na ngayon tinalaga na punong pari, noon ang binigay ng Diyos ang tipan niya kay Moises sa bundok ng Sinai, nasa paanan, nandun nangunguna sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. 자격은 안 되지만 하나님이 세우셨으면 감사함으로 받고 말씀 중심으로 사는 거예요. Hindi man sa kakayahan niya o kung sino siya, kundi sa pagtatalaga ng Diyos sa kanya, dapat na andun yung magpasalamat siya. 이처럼 제사장 가문 따로 소개하고 이제 그 제사장을 이제 섬기며 하나님의 친위대로 세움받은 레위 지파가 오늘 본문에 나와요. Dito nga, pinakikilala ang pamilya ni Aaron na punong pari o siya'y pinakapinuno doon sa lipi ni Levi. Nihayag din ang lipi ni Levi naman inihiwalay ng Diyos bilang hukbo doon sa sambahayan ng Diyos. 그러면 첫 번째로요. 제사장과 레위인의 직무와 서로의 관계에 관해서 1절로 13절에 잘 나와요. Sa unang punto, sa verse 1 to 13, malinaw makikita natin yung tungkulin ng mga pari at mga Levita at ano yung ugnayan nila sa isa't isa. 제사장이 될 수 있는 사람은 아론의 아들들입니다. Tanging ang mga anak lang ni Aaron na maaring maging pari. 여기에 관해서 누가 시비를 붙어오기 때문에 이 각기 이제 족장들 지팡이를 들고 나오도록 했어요. 12족장들 지팡이를 전부 땅에 세웠어요. Nagtalaga sila ng kanilang mga tungkol sa bawat lipi nila. 아론의 지팡이에서만 싹이 났어요. Pero doon sa tungkod lamang ni Aaron, nagkaroon ng bagong sipol. 그래서 그 아론의 싹난 지팡이를 언약궤 안에 넣은 거예요. Kaya ang kanyang tungkod yung inilagay doon sa kabanatipan. 하나님이 세우신다 그 말이야. Ibig sabihin, siya yung itinalaga ng Diyos. 그래서 왕이든 제사장이든 선지자든 하나님이 세우시기 때문에 그들에 관해서 가타부타 선악간에 판단하지 마라 그 말이야. Kaya nga hari man, propeta o pari, kung ang Diyos ang nagtalaga sa kanila, ay hindi dapat husgahan sa mali o tama. 그들이 뭔가 잘못하면 하나님이 나답과 아비후를 그냥 죽이신 것처럼 하나님이 손을 보시는 거예요. O kung anong mabuti at masama, kundi maaaring maging katulad ni Nadab at Abihu. 근데 교회에서요, 이제 이 목사들이, 제사장들이 술을 먹었다, 노래방을 갔다, 시시비비를 가리는 사람들이 많아졌어요. Pero ngayon marami ng mga binagsagan ng mga parang CCTV sa loob ng simbahan. Sabihin, si pastor uminom o yung leader natin nagpunta doon sa karaoke. 군대에서도요, 이 군 조직의 이 상급자에 관해서 그렇게 선악간에 판단할 이유는 전혀 없는 거예요. Pero din sa loob ng militar, wala na maghusga kung ano ang kanilang kasamaan o kanilang kabutihan. 그래서 오늘 본문 4절에 보면요, 나답과 아비후의 사건을 언급하면서요, 제사장의 직무가 특별하고 영광스러운 직무지만 동시에 하나님이 직접 선보는 두렵고 위험한 직무라는 사실을 가르쳐주고 있어요. Kaya dito sa verse 4, makikita natin na bagamat ang tungkulin ng pagiging pari katulad ni Abihu, ito ay isang maluwalhati at isang espesyal na tungkulin, ngunit ito rin ay nakakatakot at mapanganib. 그러면 이제 나머지 레위 지파 사람들은 제사장을 도와서 회막의 제사장 직무와 온 이스라엘의 섬기는 이런 직무를 하도록요 부름받았어요. Kaya nga tinalaga yung galing sa lipi ni Levi na maging tagatulong sa mga pari para sa kanilang mga tungkulin sa tabernakulo at mga kaganapan ng buong kongregasyon. 그래서 레위 지파의 임무라면 이제 오늘날 교회 교역자들을 이제 많이 말하는데 그들의 임무는 성막의 기구들을 교회를 관리하며 이제 이 담임 목사를 돕는 일이 이제 그들의 일이에요.
Matatawag natin yung mga Levita noon, sila yung mga church leader ngayon na itinalaga na mamahala sa simbahan, na kamagagawa ng pastor para isagawa yung mga gawain. 일반 백성은 이스라엘의 이제 군사들이라 할지라도 성막 가까이 나오면 죽이게 돼 있어요. At ang karaniwang mga Israelita, sila ay mga sundalo. Kung sila ay lalapit sa mga ito, maaaring mamatay sila. 항상 성막에 나 있는 동편 문을 통해서만 출입이 가능한 거예요. Ibig sabihin, hindi sila maaaring pumasok sa tabernakulo, kaya nagtalaga ng mga magiging tagapagbantay dito. 이를 관리하는 일이 레인들에게 주어졌고 이게 친위대의 권세며 이 일이 얼마나 엄미한 일인지를 알게 하십니다. Ito yung tungkulin na itinalaga lamang sa mga Levita. 이처럼 제사장과 레위인은 하나님을 가장 가까이 섬기는 자들로 택함을 받고 부르심을 받았어요. Ganun kabigat itong tungkulin na ibinigay sa kanila. Itong mga pari at mga Levita ay mga pinili at tinawag para maglingkod na malapit sa Diyos. 그래서 파스토리 되었다, 교회 장로가 되었다, 귀하고 영광스러운 일이지요. 하지만 엄정하고 두려운 일이기도 한 거예요. Kaya yung pagiging pastor o pagiging elderman sa simbahan, ito ay mataas at marangal na tungkuling ibinigay. Ngunit ito rin ay may striktong sistema na dapat sundin at nakatatakot na 근데 tungkulin. 오늘 우리 신약 시대는요, 모든 신자들이 그리스도 안에서 직접 하나님께 나아갈 수 있는 제사장으로 세워졌어요. Ngayon, sa loob ng panahon ng bagong tipan, tayo mga mananampalataya ay mga tinalagang pari na maaring lumapit direkta sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. 그러나 나답과 아비후처럼요, 하나님의 말씀대로 이 예배 인도 제사를 하지 않을 경우 즉시 죽음당했던 일이 있었습니다. At may pagkakataon din noon ng mga pari ay nabigo na maghandog sa kanilang pagsamba ayon sa salita ng Diyos at agad na namatay. 그래서 오늘 우리 역시 왕 같은 제사장으로 오직 하나님의 말씀 붙들고요, 사모를 안에서 잘 인도받을 수 있게 되기를 축복합니다. Tayo rin naman ng mga maharlikang saserdote ngayon ay tandaan natin mahalaga yung paghawak natin sa 3 days o ayon sa salita ng Diyos. 이런 이 귀한 말씀이 나오면요, 아멘으로 화답을 해야 돼요. At dapat na tumugon tayo ng amen doon sa mahalagang salita ng Diyos na tinanggap natin. 두 번째로 레위 지파의 인구 조사에 관해서 14절로 39절에 나옵니다. Ikalawa, sa verses 14 to 39, makikita yung pagsisenso sa lipi ni Levi. 우리가 다 읽지는 않았지만 레위는 세 아들을 두었는데요. 어제 이 야곱의 아들 이 레위는 세 아들을 두었는데 이게 게르손, 고핫, 무랄이에요. Yan, dito si Levi na anak ni Jacob. Makikita natin may tatlo siyang anak, si Gershon, si Kohat, at si Merari. 그 중에 고핫 자손 중에 아론의 가문이 제사장 가문으로 구별됐어요. At sa mga inapo ni Kohat, sa lahi ni Aaron ay makita natin itinalaga na lahi ng mga pari. 그러면서 그 외에는 이제 전부 혈통을 따라 한 달 이상 된 남자의 수를 파악을 했습니다. At ang mga natira, sila ay binibilang ayon sa kanilang pinagmulang lahi nila. At ganun din, base sa bilang ng mga kalalakihan na mayigit isang buwan na. 레이의 세 아들 중에 이제 장남 게루손은요, 7,500명. 이들의 진영은 성막 뒤쪽인 서쪽을 담당을 했어요. Yung lahi ni Gershon, umabot sila ng 7,500 na mga katao at yung kampo na pinaglagyan sa kanila ay nandun sa kanlurang bahagi sa likod ng tabernakulo. 이들의 임무는 이제 성막의 외형을 만드는 천막과 휘장을 관리하고 그걸 운반하는 일이었어요. Ang kanilang gawain ay pamahalaan at ilipat yung mga tolda at mga kurtina na nakatabing doon sa labas ng tabernakulo. 레이의 둘째 아들 고핫 가문은 전부 조사한 내용이 한 달 이상 남자 8,600명이 나왔어요.
At sa lahi naman ni Kohat, ay pangkita natin na 8,600 yung mga isang buwan mahigit ang gulang, pataas, ang bilang ng mga kalalakihan. 그들이 진을 쳤던 곳은 성막 남쪽이고 그들의 임무는 성막의 가장 중요한 기물들을 관리하고 운반하는 일이었어요. At sila naman ay nilagay doon sa timog na bahagi ng tabernakulo at ang kanilang trabaho naman ay pamahalaan yung paglilipat ng mga malagang kasangkapan ng tabernakulo. 네, 셋째 무라리 가문은요 6,200명인데 그 진영은 북쪽이고 그들의 임무는 성막의 널판지와 기둥들을 관리하고 운반하는 일이었어요. At ang lahi naman ni Merari ay bilang na 6,200 ng mga katao at ang kampo nila ay nasa hilaga na bahagi ng tabernakulo. Tungkulin naman nila na pamahalaan yung paglilipat ng mga haligi doon sa tabernakulo. 그러면서 이제 끝으로 모세와 아론과 이 제사장들의 진영 위치가 소개됩니다. At sa panghuli, yung pinaglagyan naman ng kampo ni Moises, Aaron at ng mga pari ay ipinakilala. 모세와 아론이 제사장들의 진영은 성막 정문에 있는 동쪽에 있었어요. Sila'y nilagay doon sa silangang bahagi ng tabernakulo kung saan nandun yung pintuan ng tabernakulo. 이렇게 온 이스라엘 12지파는요, 성막을 중심으로 이제 동서남북 사방에 이 지파씩 진을 쳤어요. Kaya ang 12 lipin ni Israel ay nagkampo sa paligid ng tabernakulo at sa pagitan ng bawat tribo ay andun yung tabernakulo, yung kampo ng mga Levita na ang kanilang tungkulin ay maging mga tagapagbantay doon. 이 12지파의 외곽 진영과 이 성막 사이, 성막 바로 옆에 레위 지파가 진을 쳤어요. So, sa bawat gitna ng mga tribo, 12 tribo na ito, ay may mga kampo ng mga Levita na nagbabantay. 거기에 성막의 입구 동쪽에는 이제 모세와 아론 제사장의 이 가정이 이제 진을 치고 임무를 감당했어요. Doon naman sa silang bahagi, andun yung pamilya ni Moses, Aaron at ng mga pari. 이처럼 레위인의 역할은요, 하나님을 예배하는 일을 도우며 이스라엘 백성 가운데 하나님의 거룩하심을 지키는 일이었어요. Ang tungkulin ng mga Levita ay maging kamagagawa sa pagsamba sa Diyos at panatilihin yung kabanalan sa mga Israelita. 그래서 이스라엘의 12지파 군대들보다 훨씬 중요한 임무를 띈 강한 군대가 레위 지파였습니다. Kaya nga pagkatapos ng Pasko, ang itinalaga na matibay na mga sundalo ng Diyos ay mga Levita. 그래서 하나님의 친위대 레위 지파라고 말을 한 거예요. Sila yung mga Levita na itinalaga ng Diyos. 그래서 하나님께서는 유월절 이후 장자가 죽는 재앙에서 벗어난 전 이스라엘의 장자를 대신하여 레위인들을 하나님의 소유가 되게 하고 성막을 섬기는 친위대로 살게 하신 것입니다. At pagkatapos nga ng Pasko ay niligtas ng Diyos yung mga panganay sa buong Israel nang dumating yung salot ng pagpatay ng mga panganay at ginawa niyang kanya ang mga Levita para maglingkod sa tabernakulo. 근데 전 이스라엘의 첫 아들들을 전부 조사한 내용이 레위인들의 이 숫자보다 몇백 명이 더 많아요. At ang bilangin nila, higit pa dun sa mga lipin ng Israel, mas marami ang bilang ng mga ito sa census. 그래서 모든 장자는 하나님이 내 것이다고 말씀하신 대로 이제 레위를 전부 하나님의 것으로 만들었는데 이스라엘 12지파의 첫 손들이 한 500여 명이 더 많았어요. Sinabi nga ng Diyos sa kanyang lahat ng panganay, maging ang mga Levita ay sa kanya, at sila yung mas marami na may 500. 그들은 1인당 정해진 이 돈을 내게 해서 그걸 제사장 지파에 전부 소유로 삼도록 하셨어요. At andun din yung kanilang mga na ito ay kabilang para doon sa mga pari. 이처럼 세 번째로
하나님께서 그리스도의 피값으로 우리를 사신 목적을 잘 알아야 돼요. Pangatlo ay dapat na malaman natin ano yung layunin, bakit tayo pinili ng Diyos pamagitan ng dugo ni Kristo. 속전은요, 하나님께서 바로의 노예였던 이스라엘을 구원하시기 위해서 하나님의 어린 양의 피로 값을 지불하셨음을 말한 것입니다. Sinasabi yung pagtubos na kabayaran ay yung binayaran ng Diyos, ito yung dugo ng tupa para iligtas ang Israel. 나를 대신하여 죽임을 당하신 예수님을 하나님이 보내셨잖아요. Si Jesucristo na namatay para sa akin ay pinadala ng Diyos. 더 확실하게 말하면 나를 대신하여 죽임 당하실 예수님으로 하나님이 육신을 입고 오셨어요. Sa halip na tayo ang pinadala ng Diyos na nagkatawang tao para iligtas tayo ay si Jesus. 그 피값으로 우리의 죄값을 치르시고 사신 것입니다. At sa halaga ng kanyang dugo, ito yung naging bayad para sa ating kasalanan. 그래서 우리가 하나님의 소유가 된 것은요, 어떤 속박이 아니라 은혜 중에 은혜예요. Kaya nga yung matawag na tayo ay kabilang sa Diyos, ito ay hindi para tayo maitali, kundi ito'y biyaya ng Diyos. 그리고 이제 하나님의 종이 된 이스라엘은요, 애굽인들처럼 장자가 죽지 않았기 때문에 그 장자를 대신하여 레위인들을 하나님의 친위대로 만들어서 성막을 섬기게 하셨어요. At dahil ang mga Israelita ay naging mga lingkod ng Diyos, hindi nang mamatay yung kanilang mga panganay sa Ehipto, at gayon din naman ang mga Levita ay ginawa ng Diyos na personal na tagapagbantay. 이 말씀은 하나님께서 우리를 구원하여 부르시고 이 붙드심은 그 목적이 뭔지를 잘 보여주는 거예요. Para sila'y maglingkod doon sa tabernakulo, sa halip na yung mga panganay na ito. At kaya malinaw na pinakikita rito yung layunin ng pagliligtas ng Diyos at pagtawag sa atin. 내가 나의 주인 되어 살며 나 중심으로 살며 세상 중심으로 사는 건요, 마귀의 노예예요. Tayo na makasalanan naging sentro sa sarili at sa mundo ay alipin ng dyablo. 그 죄값을 그리스도 예수께서 피로 갚으시고 우리를 그리스도의 사람으로 사셨어요. Sa dugo ni Kristo, tayo ay binayaran ng Diyos bilang mga Kanya. 그래 마귀의 종으로 살았던 요팔 사사를 하나님이 부르사 그리스도의 군사로 세우신 것입니다. Tayo na alipin ng Diyos katulad sa Juan 8:44, ngayon tinawag bilang mga kawal ng Diyos. 그래서 우리가 하나님의 소유가 되어 하나님의 군사가 되어 하나님만을 예배하고 섬기게 하신 거예요. Kaya tayo na naging pag-aari ng Diyos at mga sundalo ng Diyos, ay dapat naman na sumamba sa Diyos. 히브리서 12장 23절에 보면요. 하늘에 기록된 장자들의 모임이라고까지 우리를 말씀하셨어요. Sa Hebreo 12:23, sinasabi dito yung kalipunan ng mga panganay na nakatala sa kalangitan. 이 하늘에 기록된 장자들의 모임이란요. 그리스도의 대속의 은혜를 입고 그리스도의 군사로 쓰임받은 성도들을 말해요. At ito'y pumapatungkol, ito kalipunan ng mga panganay na ito nakasulat sa langit, sa mga mananampalataya na tumanggap ng biyaya ng katubusan ni Kristo at naging mga sundalo ni Kristo. 군대에서 모든 군사들의 인사 기록이 전부 남겨집니다. Ang mga pangalan at mga ginawa ng mga kawal ni Kristo ay nakatala sa aklat ng buhay sa langit. 근데 전쟁 중에 전투가 치러지는 현장에서는 그 전투의 모든 스토리가 기록되며 거기에 누가 어떤 역할을 했고 누가 어떤 공헌을 세웠는가 전부 기록이 돼요. At mga bagay na kanilang ginawa o kanilang mga pinagtagong pakikipaglaban, lahat ng ito ay nakatala doon. 이렇게 하나님께 헌신하여 그리스도의 군사로 귀히 쓰임받으며 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 한 자는 별과 같이 영원토록 빛나리라고 다니엘 12장 3절에 말하고 있어요. Sabi nga sa Daniel 12:3 na yung mga nagtalaga ng sarili nila sa Diyos sa ganitong paraan at ginamit bilang mga sundalo ni Kristo at nag-akay ng marami sa katuwiran ay magdiningning katulad ng mga bituin magpakailanman. 그러면 오늘의 결론요. 이 여호와의 군대, 그리스도의 군사 중에 이 레위지파는 하나님의 친이 됩니다. Ngayon sa ating conclusion, alipin ni Levi na
mga kawal ng Diyos ay ginawang hukbo sa sambahayan ng Diyos. 그들은 하나님의 소유라고 따로 부르셨어요. Sila ay walay na tinawag ng Diyos. 그리고 이 레이지파에게 성막과 제사장들과 회중을 섬기게 하셨습니다. At inalaga sila ng Diyos maglingkod sa tabernakulo at sila ay maging katulad ng mga pari at ng kongregasyon. 이들이 오늘날로 따지면 이제 교회의 직분자들을 말하는 것이죠. Ito yung ngayon yung matatawag natin na mga may katungkulan sa simbahan. 그러면서 이 레위 사람들은요, 일반 이 12지파 사람들처럼 땅을 기업으로 주지 않으셨어요. Hindi sila katulad ng ibang mga lahi o tribo ni Israel na may mga sariling bahagi ng kalupaan. 레위지파에게 돌아갈 이 땅은 12지파에게 따로 전부 나눠 주시고 거기에서 수확하는 소득의 11조를 레위지파를 위해 보내도록 하신 거예요. Sila ay walang sariling kalupaan, ngunit sa 12 lipi, yung 10 bahagi ng kanilang mga anisang lupaan nila ay binibigay nila sa mga Levita. 이 원리는 구약 때나 오늘 신약 때나 똑같아요. Noon sa lumang tipan hanggang ngayon sa bagong tipan ay parehas. 레위기의 결론 마지막 장에는 이제 이 헌신 서원이 1번으로 나오고 두 번째가 11조가 나와요. Sa huling bahagi ng Levitico, makikita natin doon ang tungkol sa panata natin sa Diyos at pangalawa yung ating ikapu. 이제 그리스도의 사람이 되어 그리스도의 사람으로 내가 그리스도의 군사로 헌신하고 이게 소원이에요. 그러면 하나님이 우리의 모든 것을 책임져 주시는 사실을 믿고 그 채널을 만드는 게 11조예요. Bilang tauhan o sundalo na ni Kristo, ay andun yung devotion natin o pagtatalaga ng sarili natin sa Diyos. Ito yung panata. At pangalawa naman, kinikilala natin na ang Diyos ang siyang nagsusupply ng lahat o nagmamayari nila para sa atin. Ito naman yung ating pagbibigay na ikapu. 그 민수기에 지금 이제 군대로 조직하는 이 여호와의 군사나 우리 그리스도의 군사는요. 레위기 마지막 장에 말하는 서원과 11조가 이제 기본으로 갖춰진 상태에서 뽑아낸 거예요. Kaya nga dito sa pagsisensus, pagtatalaga sa aklat ng mga bilang, ito yung mga tao na mula pa lang sa huling bahagi ng Levitico ay may pangunahing bagay katulad ng panata nila sa Diyos, debosyon at yung pag-iikapu nila. 그래서 나 중심에서 벗어나 나는 하나님의 사람입니다. 하나님의 군사입니다. 서원하시고 두 번째로 하나님이 모든 건 하나님의 것이기 때문에 하나님이 공급하실 줄을 믿고 저는 11조를 드립니다. 이게 기본이에요. Ito yung mga tao na nagtalagang sarili nila, na sinabi nila, ako'y tauhan na ng Diyos, kawal na ako ng Diyos, kaya ito yung aking debosyon. At hindi kinikilala ko na ang Diyos ang may-ari ng lahat, magsusupply ng lahat, kaya binibigay ko ang aking ikapu. 그래서 교회는 그토록 열심히 다녀도요. 11조 안 하는 교회는 미안하지만 경제 이 올무에서 벗어나지를 못해요. Kaya nga, ang simbahan, gaano man kaganda simbahan, kung wala yung pagbibigay ng tithes o ikapu, ay hindi makakalaya doon sa tinatawag natin parang patibong sa pinansyal. 어린 아이 때부터 11조를 꼭 가르치시고 그리고 어떤 상황에 있더라도 아무리 가난하더라도 11조는 꼭 하시기를 바랍니다. Mula pa lang sa pagkabata, turuan na natin yung mga bata magbigay ng kanilang tithes at kahit mahirap ang buhay ay gawin ito. 그게 바로 하나님의 창고와 내 창고, 하나님의 이 은행 창고와 내 창고가 같아지는 비밀이 그거예요. Ito yung sikreto na yung storage house o yung bangko ng Diyos ay maging sa atin din. 근데 보면 파스톨들도 11조를 안 하는 파스톨들이 있어요. Pero maging sa mga pastor, may mga pastor na hindi nabibigyan ng ikapu nila. 그럼 평생 어려운 상태에서 못 벗어나요. Kaya habang buhay, hindi sila makalaya sa mahirap na kalagayan. 모든 것이 하나님께서 내게 맡겨주신 것이라고 생각하여 모든 것을 하나님의 영광을 위하여 사용하며 살아가는 삶이 레위지파의 삶이에요. Pero ang buhay ng mga Levita ay naniniwala silang lahat ng bagay, pinagkatiwala nila sa Diyos at
gamitin ito para sa kaluwalhatian ng Diyos. 나도 하나님의 것이요 내게 맡겨진 모든 재산도 하나님의 것이며 하나님 것을 내가 선하게 잘 관리하는 청지기의 삶이라는 사실을 여러분도 명심하시기를 바랍니다. Makatandaan din natin tayo yung mga katiwala ng Diyos sa anumang bagay na mayroon tayo at dalangin natin na gamitin ito ng Diyos para sa kanyang naisin. 그러니까 아니면요 나도 내가 나의 주인이고 내게 맡겨진 모든 소유도 내 것으로 사는 사람들이 대다수예요. Pero karamihan ng mga tao ay sila may-ari ng buhay nila, anumang meron sila sa kanila. 그러나 우리는 보통 성도들이 아니고 베드로전서 2장 9절 왕 같은 제사장이요 하나님의 전권 대사여 이 천국 복음을 천하 만민에게 전하는 그리스도의 전도자로 영적 싸움을 싸우게 되었어요. Pero hindi lang tayo pagkaraniwang mga mananampalataya, tayo binigyan ng titulo ng Diyos, tayo maharlik ang mga saserdote o ambasador ng Diyos, at tayo ay pinalalakas ng Diyos para sa spiritual na labanan. 1 Pedro 2:9. 한번 따라합시다. 우리 모두는 베드로전서 2장 9절과 같이 하나님의 왕 같은 제사장이 되었습니다. Payag natin, katulad sa 1 Pedro 2:9, tayo ay mga itinalaga na mga kinatawan ng Diyos, maharlik ang saserdote. 우리 모두는 하나님의 친위대로 부름을 받았어요. At ayon nga sa pagtatalaga, pagtawag ng Diyos, ay itinalaga tayo. 우리의 대장은 주 예수 그리스도시기 때문에 반드시 승리하게 되어 있습니다. At ang ating commander, ang ating pinuno ay Panginoon Kristo, tiyak magtatagumpay tayo. 어떤 어려움이 왔더라도 두려워하지 마세요. Kaya huwag natin katakutan anumang pangyayari. 그 어려움, 그 위기는 곧 기회가 되는 거예요. Pangyayari o krisis ay pagkakataon. 내가 뭔가 잘못했습니다. 그러면요, 그게 나를 개혁하는 발판이 되는 거예요. Kung may pagkakamali kang nagawa, maging tungtungan mo yan para magpanibago ka. 성삼위 하나님이 우리와 함께 하시며 천군 천사들이 우리를 호위하고 있습니다. Kasama natin ang Diyos sa tatlo niyang persona at ang hukbo ng mga anghel ng Diyos ang nagpoprotekta sa atin. 이를 믿고 누렸던 에스엘과 다니엘 등은요, 바벨론의 보호와 후원을 받으며 이스라엘의 모든 포로들과 함께 종교 개혁 운동인 회당 운동에 귀 쓰임 받았어요. Tulad na lang ni Ezekiel, ni Daniel, di ba pa, nasa proteksyon at support ng Babylonia ay ginamit ng Diyos para sa kilusan sa sinagoga at sa religious reformation kasama ng mga nalabi na Israel. 오늘날 우리가 하나님의 자녀가 되고 그리스도의 사람이 된 것, 그리스도의 군사가 된 것, 이것 하나님의 주권적인 선택이에요. At tayo ngayon na naging mga anak ng Diyos, mga Kristiyano o kawal ng Diyos, ito ay kita natin makapangyarihang pagpili ng Diyos. 나는 요한복음 8장 44절에 속한 사람이 아니에요. Hindi tayo kabilang pa sa Juan 8:44. 나는 그리스도의 사람이 된 거예요. Ay tauhan na ni Kristo. 이런 우리를 가리켜 너는 내 것이라 내가 너와 항상 함께하리라고 약속하신 거예요. At pinangako ng Diyos sa atin, tayo ay sa Kanya at siya isa sa atin. 우리가 명심해야 된 건요. 제사장으로 부름받았던 나답과 아비후도 하나님이 말씀대로 하지 않고 다른 불로 분향하다가 죽고 말았어요. Tandaan natin yung nangyari kay Nadab at Abihu, tinalaga man sila ng mga pari, hindi sila gumawa ayon sa salita ng Diyos, kaya sila ay nangamatay. 나답과 아비후 제사장은요, 번제단에 이 향을 아무리 제사장이라 할지라도 하나님의 말씀 붙들고 그대로 따르면 되는 거예요. Kaya kahit na ikaw pa man ay isang pari na tinalaga ng Diyos, dapat na umayon ka ayon sa utos ng Diyos. 나답과 아비후는요, 아무 불이나 그 향불을 태워서 올리면 되지 꼭 번제단에 불만 이어야 되냐 하고 인간의 생각으로 했을 거예요. Paring sa pansariling kaisipan ni Nadab at Abihu, pwede naman kahit na anong apoy nilang ilagay niya kahit dyan sa altar. 이처럼 나 중심의 사람은요, 내 생각, 내 가치 기준으로 이 모든 걸 결정하기가 쉬워요. Sa karaniwan ng mga tao, yung praktikalidad sa pinapahalagahan nila o nakatuon lang sila sa sarili nila, mas madali. Minsan doon sila nakatuon.
그러나 그리스도의 군사된 우리는요, 내 기준이 아니고 어떤 세상적인 이 가치 기준이 아니고 세상의 실용성이나 효율성이 아니고 하나님의 말씀대로 하면 돼요. Pero tayo bilang mga sundalo na ni Kristo, mahalaga doon yung pagsunod natin sa kautusan ng Diyos base sa salita niya at hindi sa pansarili nating mga standard o pamantayan. 그게 바로 다윗의 시편 1편의 삶이었어요. Ito yung buhay ng mga awit uno, buhay ni David. 모든 것은 하나님의 말씀을 기준으로 하여 하나님의 법칙대로 따라가는 것이 중요한 것입니다. Mahalaga ang pamantayan natin ay salita ng Diyos at ang utos o kautusan ng Diyos. 그러면 말씀이신 하나님께서 군사된 우리의 모든 것을 책임져 주세요. At sa atin ng mga sundalo na ni Kristo, ang Diyos ang siyang bahala sa lahat ng bagay sa atin. 명심하세요. 그리스도의 군사된 우리의 기본은 삶 오늘 붙들고 주님을 따르는 것입니다. Ang pundasyon ng mga sundalo ni Kristo ay paghawak sa 3 days at pagsunod sa Panginoon. 주님과 함께 천군 천사들의 호의를 받으며 항상 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. At pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay lagi kayo maging matagumpay kasama ang Panginoon bilang mga sundalo ng Diyos. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 하나님, 하나님의 친위대로 부르신 레위 지파와 같이 저희를 따로 부르시고 책임져 주시고 인도하심을 감사합니다. Katulad po ng lipi ni Levi, salamat Panginoon ay kayo ang tumawag, nagtalaga at kayo ang kikilos sa amin bilang mga tinalaga na hukbo sa sambahayan ng Diyos. 앞으로는 절대로 나중심에 빠지지 않게 하옵소서. Nawa, mula ngayon hindi na kami mahulog sa pagiging sentro sa sarili. 내 생각, 내 방법, 세상의 가치 기준으로 뭔가를 판단하거나 행하지 않게 하옵소서. Hindi kami humusga, humatol o kumilos base sa pansarili naming pamantayan o sa mga bagay na pinahalagahan sa mundo. 언제 어느 때나 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 속에 주님과 함께 하게 하옵소서. At kailanman ay mamuhay kaming kasama ang Diyos sa paghawak sa today's word, prayer at evangelism. 우리 구 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.